Uh, hello po mga KTH, kumusta po kayo? Uh, awag natin ngayon itong multira detector. No? Ang video na gagawin natin ngayon ay tungkol po sa mga tanong doon sa mga nag-PM sa atin. Uh, paano daw ma-determine yung na-detect ng mga handhold locator, handhold locator or detector no katulad nitong sa atin na magnetic or kahit electronics no yung mga walang monitor paano ma-determine ang Japanese treasure deposit anong pagkakaiba doon sa uh, mga gold nuggets or pinong ginto anong pagkakaiba sa detection nila okay so bago natin umpisahan yung video no ito yung pinaka importante no yung, halimbawa ikaw nakabili ka ng uh, handhold locator no yung bili mo mahal pa no e pagpalagay natin yung pagbili mo diyan 100,000 no or more than pa sa 100,000 yung mura siguro na mga high tech na electronics Handheld locator ay nasa mga 55 yata, no? Or sobra. So, may 35 siguro, ganoon. So, wag na wag 'yung China ha, mas lalo kang kuanjan sa China. So ito 'yung pinaka-importante. Uh, ang importante ang mga detector natin. wag nating gamitin sa maling pamamaraan sa pag-TTH. no? Kung gusto mong ah uh, nang tawag dito gusto mo itong gamitin sa Japanese hidden treasure huwag kang magdetect kahit kung saan saan na lang ha? tandaan mo yan so ang pinaka importante yung mga solid reference ano yung mga solid reference ito yung pinaka importante at ito yung mga reference natin bago natin gamitin itong detector una Alamin mo, kilatisin mo yung lugar. Uh, alamin mo yung history sa lugar kung totoo ba na nakarating yung mga sundalo ng Hapon noon at namumugad sa lugar na 'yan. 'Yun po. Pangalawa, living witness, no? Maganda kung may living witness. Ngunit sa panahon natin ngayon, mahirap na tayong magkakahilap ng uh, nakasaksi saksi sa ginawang pag- tago sa mga nakatagong yaman ng mga Japanese. So siguro may mga apo-apo na lang siguro no, na sa lolo at lola nila na yon yung lugar na yan, may ganyan no. Gan ganun ang nangyayari sa lugar na yan noon. So hindi sulit yung pagiging witness sa tao na yon, ngunit magagamit pa rin yon no? bilang reference natin. So pangatlo marker no? Yung mga treasure sign. 'Yun ang mga importante, yung mga solid reference dapat kailangan kailangan mayroon 'yan bago natin gamitin itong mga detector natin. Okay? So kapag may detector ka, baka makatulong itong uh, video na gagawin natin, itong demo na gagawin natin. Papanoorin mo ito, no? kapag nagustuhan mo dahil sa YouTube natin ito i uh, i-upload uh, pakilike lang no uh, palo follow na rin para masundan mo kung ano yung mga ipopost pa nating video no? Anyway, marami na tayong nagawang video noon no may demo na, na rin tayo tungkol dito Ngunit doon natin na sa uh, mga uh, TH group na alam mo na yon yung TH group uh, isang araw lang matabunan na yung uh, post mo doon kasi marami ding nag-post nagpatulong nagpadikod. so mahirap na hanapin yon so kaya gagawa tayo ng uh, gagawa tayo ulit ng video Ididimo -de natin ulit uh, paano ma identify or ano yung palatandaan ito ba ay Japanese hidden treasure deposit yung na or mga pinong ginto lang. See? okay, no? So ito'y ito yung multi -rad detector natin, no. Ang kakayahan nito ay kaya nitong mag-detect ng all precious stone and all precious metal, no. May chamber. Ah, uh, kung ano yung karga sa chamber, halimbawa bala mo gold, gold din ang madetect niya. Copper, copper naman. So, yun po ang ating uh, principle ng ating multirad detector. Okay, no? Uh, anyway, hahaba na yung video no? kung patuloy pa tayong magdal-dal dito. So, umpisahan natin yung demo kasi yun ang pakay natin kung bakit tayo nagvideo dito, no? Okay. So, kadalasan nangyayari sa mga nakabili ng mga uh, tawag dito, handhold locator, or handhold detector kahit electronics man yung hawak mo or magnetic katulad dito sa akin ganito kasi ang mangyayari kadalasan eh no pagbili ababasahin lang niyo kung ano yung pinadalang mga guide guidelines doon tungkol sa paggamit ng gadget ano paano magdetect tapos pagdating sa field walang idea kung ano ba talaga ang uh, kaibahan uh, paano ma yung na ng dalan yang detektor. <laughs> ano ba, ah pinong ginto ba or Japanese hidden treasure na. So 'yon. So ganito kasi mangyayari ah. Una ina-apply sa walang ah, treasure sign. So babalik naman tayo doon, no? So kailangan may treasure sign bago ito i-apply para ah, pag may na-detect ah, malaki na yung percentage na ito po ay uh, Japanese treasure or Japanese hidden treasure deposit. Okay. So, ito yung isa sa mali. No? Halimbawa, nag-start searching ka. No? Searching, no? Ganyan. Walang, walang signal dito ha. Walang frequency. Sadyain na lang natin para mas maintindihan. Uh, okay. So, pag-start mo, ang start ka nag-searching, ganito gagawin mo. Tapos umikot siya ganyan, no? Umikot siya. So ang ginawa ng karamihan, pag umikot na yung gadget nila, pakiramdaman nila 'yan. <laughs> And then, pag lumakas, hindi na sila uusog, dito na lang sila. Ganyan. Sinadya natin 'yan. Pag lumakas pa, ganyan, lumakas. Magganon-ganon na lang sila. ganon ganon Tapos sasabihin pa nila sa katropa nila, "Ito, bro. Maganda dito. dito ano talaga ito? Deposit talaga ito, no?" yung mga katropa naman na wala ring alam nakatingin doon sa gadget talagang ma-amiss -ma ka diba? di ba hindi mo alam nagkalakas ng ikot eh di ba <coughs> tama ba yon mali mali po yon katiets no bakit halimbawa ka na ulit na ulitin natin ha, searching ka tapos umikot and din tatlong hakbang huminto ganyan no? Kung di ka umusog, di mo malalaman na dito lang pala siya nag-iikot. So ibig sabihin, sa portion na 'yan, mayroon siyang nadaanan, no? Now, dahil lahat kayo nang doon mga katropa mo. So nag naging isa yung isip ninyo na talagang deposit 'yan. So ang mangyayari, huhukayin niyo 'yan, no? Yung area na 'yan. Tapos ang napakalawak pa yung gagawin ninyong hukay yung butas ninyo yung hukay pag napakalawak pa tapos yung detection dito lang now hinahanap mo baritang ginto dahil dahil nga bumili ka ng detektor for Japanese hidden treasure so ibig sabihin nakabarita ngayon pag hukay nawala yung detection after 6 feet or after 4 feet nawala tinapon yung lupa kung basta-basta na lang tinapon dahil well, dito lang eh, umikot siya dito, nadaanan lang niya. Tapos nang stop. So ibig sabihin may nadaanan lang siya dito, no? So hinuka 'yan. And then kulang sa idea. Ano mangyayari pag maghindi na mag pag pagdating sa porpet? Sasabihin, kinuha ng bantay. Ganon. Or inilipat ng bantay. Or sasabihin, palpak itong nabili kong kuan. Detector. So, kahit ano-ano na lang yung sasabihin at isinisisi pa sa gadget na hawak mo. So, yun ang mali. No? Minsan, sasabihin pa, decoy. O, oh, kaibigan, katiits, hindi po yan decoy. Dahil na-detect po yan ng detector. Ikaw po ang decoy. Bakit? Hindi mo alam yung pinagagawa mo. Nakabili ka nga ng mahal na detector, hindi mo man, mo alam kung paano ito gamitin sa field, no? Bulol tayo ha, nagbulol-bulol na tayo nito. Okay. So maliwanag? So ang gagawin mo diyan, dahil diyan lang may nadaan lang siya sajad, ang gagawin mo, isako mo yung lupa or wag mong basta tapon na lang ng tapon, no? isang portion lang yung lagyan mo. Okay. Pag nawala yung detection, i-check mo yung nang doon sa sako. Kuha? Pag lumipat yung detection sa sako, ibig sabihin, nang doon sa sako yung na-detect ng detector mo. Now, decoy pa, ba? decoy pa rin ba yan? Hindi. Pag alam mo paano i-process yan, pira po yan. Tandaan mo ka TH, tandaan mo kaibigan. Ang pinong ginto, kailanman ay hindi yan maging decoy. Yan po ay forever na ginto. Maliit nga lang. Pag na-process mo yan, pag alam mo yung proseso, pira yan. Kuha. Pira po yan, pag alam mo yung proseso. No, pasensya na sa demo natin, sinasadya natin ha. So, sana maliwanag sa'yo. Ngayon, paano ba, paano ba talaga ang tamang pagdetermine sa uh, Japanese hidden treasure? Ito ngayon. Di ba may marker, may sign kailangan ina-analyze mo yung mabote yung marker na yan. Halimbawa, sa area na yan, yun ang prospect mo na dig site. Doon mo ito gagamitin. Okay. Kuha. Ito yung follow-up reference mo. At ito na rin ang huling reference mo na susundan mo sa iyong paghuhukay. Now, ganito yan. No? gani kanina bisaya ganina sa tagalog kanina no kanina may dadaanan dito umikot hindi umusog eh, ganon ganon lang mali yon bakit hindi ka umusog eh so, paano mo malalaman yung lapad okay ang tama ganito no may nabasa ka na sa sa sign no may prospect ka na no sa living witness naman may tinuturo yung living witness may prospect site ka na kailangan mo pa rin ipaluap ang detector di ba So, ganito po yon. Pag searching, ganyan, searching, sundan, tapos umikot, sinadyan natin, umikot, huwag kang, huwag kang huminto. Ang pakiramdaman mo kung kailan huminto itong ikot ng iyong handhold locator. May electronics man yan or magnetic man yan. No? So, may ginawa tayong istaka. Halimbawa, dito nag-stop. Atras tayo ipagpalagay na lang natin yung distance na mga 6 meters no okay so nasa 6 meters mula sa kaniyang nagsaan siya nagumpisa so istaka ka na rin dito at may istaka ka na rin doon so siyempre nakuha mo na yung lapad no yung haba so para kunin mo yung square meter balik ka sa gitna and then pasaid ka pag nag-stop diyan istaka okay Then, balik pag nag-stop dyan, istaka. So may pa na. istaka ka ka na doon sa kanto na yon Street doon sa pangalawang istaka mo and then dito sa kanto street dito sa pangatlong istaka mo at istaka na rin dito at istaka na rin dyan so nakuha mo na yung square meter diba? so ngayon sa paghuhukay huwag makipot no? malawak yung hukay nila dati eh. so sa atin ngayon maghukay tayo nakakipot lang eh no kasi alang dalawang tao so pwede yon basta na kuan na, natansa mo talaga na dito talaga banda no tapat oh dito tapos ito pa pag nakuha mo na yung square meter i e, check mo yung detection buong square meter oh now malakas yung detection sobra buong square meter ah napakalakas so ganyan magduda ka na na ito ay posibleng mababaw lang o ito po ay napakalaking deposito. Okay? So may kaibahan ba? Kung tatanungin ko kung, kung kayo ngayon, may kakaibahan ba sa pinong ginto lang yung na sa sa mo at sa mga hidden treasure ng mga Japanese treasure? Ay, yung mga deposito ng mga Japanese. Ay, yun pala, no? So may kakaibahan, may kaibahan ba? Hirap magtagalog, no? May kaibahan ba? sa palagay ko mayroon no dahil malapad talaga ang detection sa uh, treasure deposit at ang detection sa mga pinong ginto ay hindi lalagpas po yan sa tatlong hakbang mula ng nagdetect yung detector mo mag stop na po yan okay so kapag hindi ka umusog dito ka lang yan po ay talagang maling technique no maling paraan Okay? So, sana uh, makatulong ito sa iba na may mga handhold locator, no? mga electronics detector, mga mga radio detector, no? Ang proseso na 'yon, kung halimbawa uh, dalawa yung kuan mo daw sing gamit mo, ganoon pa rin ang proseso, no? Katulad sa Paris na long range locator natin, ganoon pa rin ang estilo sa pagkilates o or, or sa pagdetermine ng um, uh, dig site. Okay? So, ulitin ko, huwag gamitin ang detector sa area na walang solid reference. Dahil ito po yung dagdag reference natin at ito po yung panghuling reference na susunda natin. Okay? Red right dig spot. Mayroon po yung mga counter sign. No? And then, always check detection. Kapag mayroon kang detector, handheld locator, or katulad nito sa atin, rad detector, habang pailalim ka, habang papalapit ka sa deposit, yuyug-yugin yung kamay mo na halos hindi mo na mapigilan yung uh, lakas. No? Parang ilisin na ng helicopter. Okay, so yun lang po. No? Maraming salamat mga katiets.